Ito rin, dalagan dahil si ito rin. Kami gadang bayo o pidyo eh. Nakabot yung pinipig man. Ano si Manot Siton? Pinipigan pan na ang giba ang ibarabidyuhan, ang pagkaon. Ang nagbayo wara. Inaanangit Yakat yung tayo. Kamulingit naman kam sila. Tama na. Puno na. Tama na ito nimo. Nano ka na? Amot halarom iton siguro dira. Uy, halarom ito din hoy. Halarom iton dira. Ya bijoy ka tinulo wakitan. Nakitaan man. Kita ya papa. Buat ko na didi. Meron? Yun, magandang tanghali pala sa inyong lahat mga idol dyan. Nanguha kami ng bagongon. Andun na sila sa unahan. Mali, kararating pa lang namin. Maniligo daw kami mamaya. Tapos manguha ng bagongon. May mga bangon kami dito. May kamote. Nakarami na agad sila mga idol kasi ang dami dyan. Bali, dala ko yung cellphone natin. Mag-shoutout muna tayo mga idol. Yan mga idol, shoutout muna tayo. Marami yung shoutout natin kasi marami yung nag-comment sa nakarang upload natin. So matagal pa tayong hindi nakapag-upload kasi busy po tayo sa trabaho. So yun mga idol, shoutout na tayo. Yan, shoutout kay Kuya Jeremy Vlog. Dadun ko na lang dito niyan. Yan idol, shoutout. Saka kay Kayare Vlogs. Yan, share, shoutout. Kapupong TV. Yan, shoutout. Love Nix. Yan, ma'am, shoutout. Saka kay Paul Magamix Vlog. Yan, shoutout. Kay Alfred Budlatan Vlogs. Yan, share, shoutout. Ilugs TV. Yan idol, shoutout. Kay Busnik TV. Yan idol, shoutout. Kay Kabutog TV. Tsaka kay Hardline PH. Yan mga idol, shoutout. Tsaka kay Almin Spear Fishing. Yan, shoutout idol. Kay Kaswabi Vlog. Tsaka kay Thompson Hunter Vlog. Yan, shoutout. Kay kay Turogsoy. Yan, master, shoutout. Kay Herson Butilin Vlog. Yan idol, shoutout. Kay Nixos Hunting TV. Yan idol, shoutout. Kay Calagos Fisherman Mix. Yan idol, shoutout. Kay JB Mix Vlog. Tsaka kay Atoy Videos. Yan mga idol, shoutout. Kay Lemix Vlog. Yan idol, shoutout.
Kay Brothers TV, yun idol, shout out. Kay Kabilowar, yun idol, shout out. Chrismar TV, yun idol, shout out. Kay Maris Cooks and Boy Provincia, yun idol, shout out. Kay Angler Jose TV, yun idol, shout out. Kay Fishing and Cooking with Lakay, yun idol, shout out. Manoy Vlog, shout out. Kuya North TV, shout out. Proxy Outdoors, yun idol, shout out. Sa MP TV, yun idol, shout out. Rosel Fishing, yun ma'am, shout out. Si Badong Vlog, yun idol, shout out. Kay Kakang Ilocana, yan ma'am, shout out. Yan mga idol, yan lang po yung pa-shoutout natin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo palagi. Punta na tayo dun sa kanila mga idol. Hahabol na tayo dun. Andun sila. Punta na tayo dun mga idol. Yan mga idol, manguha na tayo ng bagungon. Ito na yung makakuha. Kadamo-damo mandayon be. Kabot lang mo na tro angat-angat sa tiil. Sira kay kaan. Naman ako. Nagdara ka masundang niya. Kaya na mga ngayon. Di na. Bagang feeling. Diri. Kiling laki taon sa Dagaw. Si Terino nagkamulingit na. Tagsiya tuman akong duwa ho. Mo magkarakuha. Aday daw. Saragaan. Ako kay kanang bibi. Kalarong nga ni. Ako nadugang nga kalukong kay ugan. Dapat diya niya. Kaya nga di gadi di. Di butang niya anay di dibet. Mapitsik lang bado. Ay la di diyo. Ma. Di diyo ma subay saksaka. Tangan. Di kayo nangunguha? Sato kami nunoy dako. Nanguha kami sa to didi kausa. Dito kami nanguha. Wala lahat kami mag-iha. Waray na ako na yan pang video pa. Marigo kay malubat na yun eh. Oh. Ayaw na pagbara-video dito. Noy, di diyo, butang. Mono nandubong daw. Yakit tala na akong ninunoy. Nanano ka nanoy? Oo, pa si Nunoy, iukot siya, nagulit na tanguha. Nano ka na? Hindi na yun. Yeah, bidoy ka. Amot halarom iton siguro dila. Uy, halarom ito din na, uy. Halarom iton dila. Yeah, bidoy ka si Nunoy, bakit na? Eh nakit-an man. Kita ya, papa. Na mga dama? May dari trap po. May dari di bubut trap narubat. Nalubong na sa kuwan, may da na pagod bagongon na sulod. May bagongon pagod na sulod do. Ha? Waray.
Mao pa enta magsugba bagongon. Yaw, ya. Ya. Oh. Padiw nagtirok nga di. At ito na nga sa igbaw ni Ibaw. Yo. Tirin, nibutang nga ni Didi, tirin. Katuan, bukas tangan ni dito. Apa? Kahalbo nga ni, tago magduro dalagan. Ya. Ya. Oh, ya. Kamulingit naman kam nila. Tama na. Puno na. Tama na ito nimo. Iyang damo na yung para puno sa iyo. Tada mo na nga na ito latira baby. Tama na. Ay mapugat pagdara. Nangato na. What? Mga ninagian niya. Tama na. Sana ini kapadi. Sana kabaldi. Basi ani dito. Ito na kit magugas sa sapa. Oo. Ihuwad tayo ni nga ito. Kabidyo ito niya. Oo. Pirin panguha pa pirin. Bidok na tayo ay mo. Pag lain-lain nala. Tayo rin pag tikad to. Anabi. Halbo. Paano yun iba? Tama na yun. Puno na. Ha? Damo anoy kay makibabungon ka. Hindi ba nananago? Nalubong sa lapa kan iba. Oo, may napasuan. Wala na mag-iha. Magparakat to pa kam sa kan kaglagting, magparabaluto pa. Adi daw. Tama na nonoy, damo na yung daradon. Buat ko na didi. Una na ano ka na. Ha? Daw didi mga sisiyo. Ha? Patala dito sa ugasan! Hindi na lang no, tigub na lang didi. Tigub kay para. Tigdan na lang paghugas. Ma? Talabaw? Talaba na waray man itong sulod. Talaba ko na ito. Yo didi ubi para tiguban paghugas. Utang dito ano para maghugas palit nun. Okay. Ayaw kam didi kam sa luyo pag maghugas para tayo maglubog. Butang dito no yan bagongon. Ano bagongon nun? Dito butang mo. Balik na ko na ako. Diba? Makurap. May sarta. Di hapon ang kagal. Ano? Sila pirin. Ay pagsalit baby kay ma. Sir. Pirin! Ito, sila tita mo. Pagsalit baby.
Pero Nagtira sa bukid. sa bukid kami nagtirso. Ngayon nalobat yung action cam. Cellphone na lang natin yung gamit pag video. Diyan kami nanguha sa likod na ano, bagongon. Andun sila sa ano. Andun sila sa baba. Yan mga idol, cellphone na lang yung gamit natin pang video. Nalobat na yung action cam. Bisang gad lang madidalatan sa may hamabaw. Naman. Ang tagad ka nun. Kay pun agad la ba? Kay dito na lang natin ibanan sa balay kay para dere mabugat kang bibi pagdara. Ano yung bagong yun? Habang pasikot dito na. Gide? Hello. So, Tapos gumasakto itong sa bandi nga damo nga nagkukuya puno. Ano nga na doon na ata? kaya pagugas. Kuha ilapak ko kay may lapak bibi. Sana na ini. Tundong. Napakon na. Hila pa ako kapamang dito. Kuya, upload itong tanggalo na kung nawon. Pero kung nadaran racket, Hindi daw yung babay baan kuhan. okay good gyapon. Pero iba gadan action cam. Mama, ilumot. Kay kung nadara untaan ko na no. Ang racket dali la. Ano ba nila pula? Yung katay nila na mahulos. Di daw pagpahid ano. Yung katay nila. Ano na tirin? Hindi na bidya. Ulo daw. Asa din na doon si kuya. Kat, kanila ulit ko kat. Ate bata. Uy, nabuang ka na nagkalit pa naman dito kanina o. Daras ka sa kay kulusad. Masamad pa nga rin sida. Isip ko dito mag-kontiin. Siguro na kanti. Dalawa kay kanati ba? Uy, Anay mabulig ako kon. Uy, ayaw niyo din ilubog. Nianak na lang mag-video. Mamaya na lang mga idol pagkakain na kami. Tulungan ko lang sa ano paggawa ng ano. Paglinis ng bagongon. Ang ganda dito ng view. Ate rin, maupay manggihapon ate rin. Buhian niya kay kagat. Mahayag manggihapon. Ako siya nagtiros ate rin, no? Ate rin. Oo. Ito yung linagari ko mga idol, oh. Diyan namin yan nilagari. Doon yung maraming ano bagongon sa kabila, marami doon. Si Terin, paparapahid na akong kuhan. Sige may doon, mamaya na lang pagkakain na kami. Sorry kami dito. Nay. Eh, ano nakatagalog? Ano na lang tayo magbuhat? Yati pagilid? Sugsinay? hindi daw wakit. Paman. Ayaw, di dagit to ka. Ay, Jesus. Hindi kay Mga idol, kain na kami mga idol. na kay humantay yang kaom, bayaan tayo nuno niyan. Dali nga. Ito kami kumain sa napakagandang view. Nay, Ikaw na Noy. tubig na to. Dahil na pa, pumalay ko pa. Kali ako. Ano kayo, marigit niyan. Hindi ka man nasa? Nagburupasan, bugat na. Kailangan ko sa rason. Kat, kala tubig, kat. May kuha, Anoy. Anoy, oh. Kato. Nam-nam. Puro na bumungat. Gusto pasayang at tubig. Kaon ka man nga ni Anoy. Kato, tubig. Kayabot lang na pagbuhat. Wag daw.
Si Tanano magkamali. Bungkol. Magkamali nga. Undang mandayon. Undang mandayon guys. Ayo alay. Mapino doon sa mga sigala ng bayo. Makasabay sa menupak. Fis, magpawod ako. Magpawod. Tapos pag-abot na yun. Panala, next time. Next time na pagkade. Sin, ako nga nila yung kakulo. Magkade kagod nga nili, tago sa karton. Dili logi. Ubus na, kakulo pa akong isasa. Duha nga sako, pati sa nga butok-butok maguti ay. Magpawod ka. Ubus man. Naman nasarasan dito ra. Yung aran. Nasa kapis Then, fishpan? sa mga ligid ka. Oh. Mura dito kumati ka. Ano ka? Mga ligid ka. Ito kita no, kay papasok naman da. No? Ang bagungon imong ikuanan nyo. Video ka ni kanina panguha. Ano, lobat man. Mura Ngayon ni siyang makatika nga ni tubig. Sige na lang tubig. Nayabo na, nayabo. Ano, kahit tig-ob na ganin sa atin niya kanina. Ito rin, dalagan dahil ito rin. Sabi parte ito. Kami gadang bayo pidyo eh. Naabot ng Pilipik man. Ano si Manot Siton? Pinipigan pan na ang giba ang ibarabidyuhan, ang pagkaon. Ang nagbayo wara. Inaanangit yung Yob. Dire. Maribhong naman didi. Ha? Maribhong na balita didi. Ako sa nagharap pa. Ha? Ano ba sa mga vlogger si Hagi wala nagkuban ng rani. Dibis. Bilipik. Yaman ito na anay. Takyaban pa di ba ito? Ikaw makaon ka sa laupahon? Ini ma? Pero kanister sa ito dito sira ano pagarad. Mister na. Mister mo taga pala nas parehay. Magana gud man lati diyan ko ano dagat. Oh, kantakwan. Ato ba ko kanina. Lunglong. Ngani karayo.